Ang mga pasahero sila naman. Niabot namin Dors sa Danao. Kaya namin sa bahay na namin. Yuying. Touchdown Danao. Ay lang bahay doon rin sa Danao Elementary School. Salamat sa nag-drive namon. Park na si Jam, park. Tata, alita. Papa, nagkuhan sila bus. Bus sila. Yay! Yan ang Uy, adyo. Wala pa. Ang tapo, credit me. Okay, sabi nila may tao. Hello, Day. Belen. Rosario. Tata. Wah, dililay ba? Kami diri sa Danao Elementary School. Piyesta nila ron sa Berhid sa Gadwalepe lang patron niya.
Hindi, pare pa ni sila for na sila presentation. Narapod mo ba? Balik narapod sila. Narapod sila mag-presentation dahil sa school, sa suit. Nice silang uniform, oh. Nice silang uniform. Grade, saan eh? 7. Grade 7, oh. Parang mo. Asa mas tara? Kanya, anak ni Kuan. Grade 7 pa man eh. Mga Danao National High School. Grade 12. Ora to. Lang. Gabi, bye.